Karapatan ng mga mangingisda, prioridad sa community-based dialogue sa Agoola Union. Para sa detalye, narito si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report! Pinangunahan ng DENR Region 1 ang isang community-based dialogue sa Barangay San Manuel Norte, Agoola Union na nakatuon sa karapatan ng mga mangingisda at iba pang miyembro ng komunidad. Tinalakay sa aktibidad ang mga pangunahing karapatan sa ilalim ng umiiral na batas at patakaran, kabilang ang epekto ng maling pagtatapon ng basura sa marine life at coastal ecosystems at ang kahalagahan ng segregation at recycling bilang bahagi ng kabuhayan. Ipinaalala rin ang anti-burning law at mga parusa sa paglabag, habang ibinahagi ng barangay ang mga kasalukuyang hakbang sa pangangalaga ng kalikasan tulad ng coastal cleanups, tree planting at material recovery facilities. Nagbigay ang dialogue ng pagkakataon sa mga mangingisda at miyembro ng komunidad na ipahayag ang kanilang mga karanasan at mungkahi at pinagtibay ang papel nila bilang tagapangalaga ng dagat at marine resources. Kasama mo sa IFM News Tagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.